Alright, so haru mga bebe. Right after na ako gi-upload ang part 1 sa A Letter to Someone na ay isa ka tao nga nag-send og letter. And so dili ko musugot nga dili sa nako siya basahon kay gugma ba ito pinag-usapan. Ihatod gid nato ng letter niya. Ihatod gid nato na. Nag-shoot ko again for that. White gihapon para consistent. Lagang internet, di ko kabasa sa message. Wait lang. Alright, so dili mo load ang message request sa phone. So dili ta mabasa. Di mag-goal. So this is from unknown. Gusto niya i-unknown siya. Di siya gusto mo paila. But the letter is para kay Esteban Freyas. It's been 2 months since you left. Mag-3 na karong March 6. Yes. Nagka-closure na ta. I even told myself na acceptance sa tanan and forgiveness. Galibog yun ko sa imong rason nga nung dali ra kaayo sa imo nabiyaan ko. Pero lagi, hoping all the best for you. Dili ko ka-dare og chat ani sa imo, so dili na lang nako gusto ipagawas. I still believe in loving you in spite of all the hurts that I'm going through. But I wish the memories we've made would leave just as easily as you did. Ay, so maragibiyaan siya sa isang iglap, no? I chose you when they told me not to. Tanga daw kay ko, sagdi na, basta kay para sa imo. If I was selfish enough before to hold you, but now I love you enough to let you go. Since you've finally moved on, be happy. This goodbye might be painful, but it isn't the end. My heart knows that we will meet again. And so, hoping paghihapon siya, no? And ginote sad niya nga, gapananaw daw ka sa akong vlog. So, thank you very much for watching. Hi Seanric, kumusta ka? I hope you're doing fine. Anyway, I give you this letter because I really don't have the courage to tell you this to you face to face. Every time makita ta ka, it really makes me happy. It started when I saw you for the first time sa jeep. It's a jeepney love story, laban lang. You really caught my attention. You were busy with your phone, so I think wala ko ni mo napansin. Then it happened again and again until I decided to look for you sa Facebook. Pak, nakita niya sa jeep cover siya sa ngalan. And took me almost 2 weeks just to know your name. Diba? 2 weeks. I was really happy nga finally I will be able to know you. But sad to say, I waited for months and you never gave me a chance to know you. Wala ko ni mo gi-accept. Kasakit ba, sender? I really admire you and that continued for months. Pero murag lisod kikaabton. I always have in mind na maybe if I'll talk to you, basin ma-awkward ka or sinaban na ako ni mo. I wish you are friendly though. I'll grab this opportunity because I think this could be the only way I could express my feelings for you. Crush tika. Crush tika even dili ko ni mo gakapansin. I know by the time you'll read this, there'll be a chance that you'll just ignore me for whatsoever. But I hope you will still appreciate my admiration for you. Thank you for your efforts reading this letter from your secret admirer. Ayan. So, Louie kay si Sander din ang dapitan, no? Kay wala na lang magiging siya na taga-chance para bisag ma-friend lang sa Facebook para ma-update lang siya sa ganap siyang crush, diba? Pero naging mga tao ngayon, ana. Pero basta Sander, ako lang yung advice is that you really have to reveal yourself ani nga tao. Because malay mo, higher ang chance, higher, di ba? I mean, worthy mag-take og risk if the reason is love. So, yeah. Next, alright. Dear Peter Pedimente, I know the guy, I know the recipient. Ako ning gisulat nga letter para nimo para makabalo ka kung unsa ti ka-love sa una. Char. Crush lang, oy. And para pod ma-let go na nako akong feelings para sa imuha. First time na ko ni mabuhat para sa isa ka tao nga ako nagustuhan. Ang mabuhat og letter. Dili jud ko hiling manginani, so swerte kay ka. Char. Kabalo ko nga nakabalo na ka nga nakagusto ko sa imo. Dugay na ta ka crush. Wala kay reasons nga no nagustuhan ta ka. Actually, natingala ko mga friends nga no nagustuhan ta ka nga layo raman ka sa akong standard sa isa ka lalaki. So, wala kasi mga standard, Peter. Alright. Pero ako sinagiignan nga dili jud mapugna ng isa ka tao nga ma-in love. Agree. Katong pagkabalo nimo nga crush ta ka, gaka-awkward na ta sa school and ga-chat-chat na ta og sugod. Then wala nagdugay, nag-stop na ta og chat og text sa each other. Alright? And katupod nga time nga ga-text-text ta or ga-chat-chat, wala jud adlaw nga dili ko malipay nga maka-text man lang ka or chat. I don't know why, pero feeling na ko imo nang gisabayan akong feelings para sa imuha. Ah, that hurts. Pero ingon sila nga wala lagi daw nimo gisabayan ang akong feelings. Also, niabot sa time nga nasakitan kog ayo kay nag-assume og nag-expect ko atong at time nga nakagusto pud ka nako. Kay ingon lagi ka nga gina-admire pud ko nimo na misunderstand nako na nga word. Wow, tanga kay ko.
Ha, nagpakatanga ko sa imo kaya nag-expect ko nga nakagusto pud ka na ako. Tapos nag-expect ko nga magkita, nadala ko sa iyong mga text-text sa ako pero kabalo ko nga naadjud kay laing gusto. Niabot na sad sa time nga gusto na takalimtan. Gusto na ko mo surrender, gusto na ko mo stop sa akong feelings para nimo, gusto na ko mo stop sa sigig overthink. Pero dili sa yun nga mawala akong feelings para nimo, kay permita ka gakakita og same na ta og friends, barkada. Sige silang sungog about sa atong duha. Then niabot pud sa time nga nihila ko og ayo. Dili tungod sa crush na jud ta ka og over, pero tungod kay gakasuko ko sa akong kaugalingon, kay ngano dili na ko mapungan akong feelings para nimo. Ngano nagustuhan pa man ta ka? Ngano nakagusto pa man ko sa akong amigo? Kung pwede lang ibalik ang atong friendship, kung wala lang ko nagkagusto nimo, dili yung awkward karon. I hate myself for falling for someone nga kabalo ko nga dili ako ang gusto, and kabalo ko wala siya ipake sa akong feeling. Unta, dili na ta ma-awkward sa personal. Tapos unta, dili ka muhulat nga ang bae mo first move, kay lisod kaayo para sa isa ka bae nga siya ang mag-first move. Thank you kay niabot ka sa akong life. Na-experience na sa nako trong unsay feeling nga masakitan, and for how many years nihilak na sad ko para sa isa ka laki. Lisod man dawaton pero friends na jud dapat ta. Promise, dili na ko magusto nimo. Ha. Iskot. Promise, dili na ko magusto nimo. Mobalik na unta atong closeness. PS, moving on ni di ay ko. Charet. I have this favorite song di ay, and gusto ko nga makabalo ka ani nga song. This song man god kay ma-remember ti ka atong time nga nakagusto pa ko nimo. Paano na kaya by Bugoy Drilon. Insert paano na kaya din dapitare. Paano na kaya? Rana, magiging lang. DC nasad siya. Laban lang kita, Sander. I mean, the right person nga mo love back sa imo will just arrive in a perfect time. Diba? Alright, this is from unknown to nursing aid bossing. Alright, so ito nabasahan iyang mahiwagang letter. Hi. 2 letters, 1 word. I used to tell you this out of nowhere. I chatted you randomly, even called you when I've got nothing to do. I was so happy back then. Back then, because it was a year ago. Funny how we started, or i-consider ba na ako ang we? Kay murag, para naman is ako basin wala na gani sa imo bitaw. Because di na nako kaya muhay sa imo. Maybe I'll just say this through Polly, through me. Anyway, thank you for all the times you made me feel special. I don't know if it's coincidence or what na madumduman nimo small things about me. Thank you kay nag-mature ko tungod nimo. I used to be that soft-hearted girl, pero tungod na in love sa taong bugnaw pas batong gilunod sa eyes, I became less sensitive. I care less, I love less, pero never na less ang gihatag para sa imo. Anyway, no matter what happens or who you will be after we graduate, nara ko always maghulat kanunay na madumduman nimo. Sarang Charles. Okay, so medyo sakit ang letter din ng dapitan, no? Medyo one-sided love na sana. Very usual, it's very common. Anyways, when will you know it's love? I really don't know. It's love when you feel happy. It's love when you're comfortable. It's love when the reason why you're happy being with that person is unexplainable. Because love is unexplainable. I believe walay reason nga nung love ni mo isa ka tao. It's love because it's love, diba? I love, ginalove ni mo ng person because it's love. And love is the reason alone. So, yeah, thank you very much for sharing. So, mag-move forward na ta. Humana itong mga letter senders. We'll proceed with love questions. I mean, katong mga love questions na yun ang gihatag or gi-comment sa atong Facebook status. And let's begin with from Tita Franz, from Ate Bianca. Hello po, I miss you so much. Kung ang akong kalipay kay iyahang kasakit, aduna pa ba ko'y katungod magmalipayon? Ang ako rin yung thought anino, if dili na pareho ang inyong source of happiness, then there's no point of staying in a relationship. I mean, mura naman yun siya toxic ang dating because kasakit na, murag ang imong kalipay kay kasakit na para sa iyaha. And if you both love each other, kung sa'y happiness sa isa, murag mahappy na lang pud bitaw ka kay happy siya. And dili ka masakitan sa iyang happiness. It's the happiness of the person you love. And since love ni mo siya, you have to be happy to that person. So kung kasakit man lang day imong gaka-feel sa iyang happiness, then wala na yung love ana ang relationship or ana nga situation. From Alejo to Gonon, nganong dili siya nako. Isa ra gyud ako maingon ani, no? May mga taong inilaan para sa atin at may mga taong inilaan para maging leksyon lang.
And dili siya nimo because maybe the person's not the right person for you. Ano lang yun? Ano lang yun? Ika nga nila, wait for the right guy or girl. But kung muabot na kog 70 or 90, do I need to wait for the one? Murag kaluoy ba nimo nga nagulat pa ka nga 70 years old, 90 years old? Murag laban lang sa imong kuan diri no? Pag-asa sa pag-ibig, dili na pag-asa sa plaza, pag-asa sa pag-ibig. Feeling lang yun ako, no? There were na mga tao nga kailangan mag-effort sad, no? Dili lang kay sige naghulap. Mura bag product, 'di ba? Kunwari, kita ang product. Of course, kailangan magita i-advertise, 'di ba? Murag para makita to sa kadaghanan, pero kanang ma-inform ang people about our existence. And kung gahulat na ka sa sulok diha, murag may mahitabo, oy, murag kinsa may makapansin lugar nimo. Okay, nagguwapa kay kadring dapitan, no? Nga, let's admit it, 'di ba? Nga ang number one gid nga ginatan-aw sa tao kay physical appearance. Of course, na pa yung mga tao nga dili na ginatan-aw, pero let's admit it, halos tanan gi-base na sa physical appearance. Kung 70 or 90 pero wala pa gihapon ni abot, maybe you are destined to be single. Sakit siguro kay siya paminaw no, pero I will. Who knows, di ba? Magka love life ka 90 years old na ka. I mean, laban lang sa gugma ding dapita. Alright, so I believe wala na. And so that's it mga bebes. Thank you very much for sa mga atong senders o mga nag-ask of question. Thank you very much. And if you guys like the video and you learned something from the video, murag amot lang unta na mo natunan no sa mga gipang yaw-yaw na ko daring dapit. But if you guys like the video, please give it a thumbs up and of course share the words, share the vibes mga bebes. And don't forget to click subscribe and that bell button. And of course, follow me in my social media accounts for Twitter at itspoly8 and for Instagram at itsyuzon8. Bye-bye!